Hello everyone, welcome back to our channel. Murag dugay-dugay jud mi na wala naka-upload. It's because busy lang pod. And kaya today, naisipan ko mag-vlog kay just this morning, may naabot na package. So karon, let's do unboxing. So kayo na package di ay gikan siya sa Chilindo, chilindo.com. So, ang Chilindo, familiar niya siya sa mga OFW, mga teachers na nag-work dito sa Thailand. And, ang Chilindo, same lang na siya sa Lazada, Shopee, sa mga online, mga ano karon. Pero, ang ano lang niya, kaibahan lang niya is, auction siya, dili na basta-basta nimo na mapalit nimo na items. Auction siya, so kailangan ka mag-bid. So, i-bid nimo kung pila na price ang imong ano kaya. And then, pero pag wala kang kalaban sa kato na items na gusto nimo, is makuha nimo siya in lower price. So, mura na siya sa Chilindo. And karon ipakita na ko sa inyo kung saan akong mga na-bid sa Chilindo. Let's do an unboxing! Balikan nyo! Awan sa kadako ang box na mo. And ako sang i-open. Start. Pag-isip na siya punting, dapat ano. Na-sprayhan na ako na kagayon ng alcohol. Hindi lang akong excited na ma-open. Kaya na ako ipadira. Excited po. So, muna siya ang nagagawa pag lockdown. Bakasyon. Kaya mahimo kung mag-bid lang na mag-bid. So, the best time na mag-bid ka sa mga auction sa Chilindo kay kadlawon. Wala kay kalaban ng mag-bid. Kasi mag-bid din mo siya mga lower price. So, let's again. So, pakita na ako sa inyo kung saan ako mga nabid. So, ang una ay so, nag-bid ko smartphone na barbecue hotpot. Ganda. Kaya kayo sa Pinas, no? Ay, rin sa Chilindo, nag-bid lang na ko siya 500 plus. And, naimabot tayo na birthday sa iba. Gamit tayo na mo ng bikingan. So, siya. Gusto ninyo, i-open ako. Tayo ito tanawon. Okay ba siya? Kaya lang lisod ka ayaw mag-gunting. Kailangan ako pagsilyo. So, one siya una. Yan. Yan na lang. Pakita ka naman. Next is.
So, bato lang dili ni siya hindi maglampas o 100. Next is, nagbid ko og lingkuranan na stainless. Yan, bangko. Kahit pag maglaba, sakit ka ay magtuong. So, kung ba na reklamo, kailangan na magpalit ng bangko. And then, nakapalit ng bangko na plastic. Kaya mga plastic, hindi man siya na magbugay. So, kaisa lang yung lingkod, buak. Mas maayo ng steel. So, kare, steel. Bangko. Next is, kaya na ay non-stick na luwa. Nagbid ko non-stick na kalaha. Ano siya? So, non-stick na kalaha. Ini siya. Dato lang 50 baht lang yun ako na nabid. Diba? Perfect na itong dito. And then, nabid ko mga kutsara o tinidor. Nabid ko kaning ano ba itong space na doon siya o panghugot space. And then, hook. Kanan o mga sisi. Then, kami na brush. Kani tagutso naman yung tagaypat. 8 baht ang hook, 8 baht ang panghugot sa face, 8 baht ang brush. Pero kanin 12 baht. Then, nabig ko bola. Kaya sa kung ba gusto niya mag-basketball dito sa eskwelahan. So, bola. Wala na siya kabuto 100. 80 baht lang siya. Then, another hook pang kitchen. Kabitanan ng mga luwag. And, muna siyang ilang pa-free na sticker. Like this sticker. Yan na. And, ano ko? Sandal guys. Ayan, ang ganan ko. Ganan ko kay Boma. Sa Boma, ano na? Wala na din. Ako palagyan. Ito sang i-arrange para kita niyo isa-isa. Okay, kaniyang akong lipang dib. A few moments later. So, hello! Muna na siya ang sulod sa ito na takot na box. Ito na ako karikig ganahan mong good ko ang kaya nabid na ako siya. Wala na siya kabot ko ganahan din bag. Ano lang daw siya. Step in. Ginahan ko kay siya rubber. Hindi siya sakit sa kiil. Siya kung saan ako, no? Perfect pa. Tadaan! Diba? Another one. Kailangan ko. Tadaan! Oh, good. I like it. Wala ko ng mahal sa 50 plus na sandal. So, okay. Satisfied customer here. And then, karing non-stick na luwag. Nice na siya. Nice siya, oh. Nice ang quality niya. Kahit akong bahala kusog magluto. So,
ganahan food ko upalit para sa ito siya tamaron magluto. Kaya ng mga hook itong ginadikit tag 8 lang man yung 8. Paripod 8 hook na siya na wall ba pwedikit. Tapos kani mo ako na yung na mga ka nang humok ko siya na basta pang brush siya sa nawong kare para sa lababo na mo o sa kanang sa lutuan sa lutuan. And then kutsara o tinidor na set. Tapos non-stick na kalaha. Okay, bago lang naglipat din yung balay, so nagpalit ng tanan na lutuan ng mga kalaha. And nakapalit mo sa market, nipis ka ay diliganahan akong ba na magluto ako ng kalaha. Hindi magpalit og bago. So, kaya na. And dili ko nila mahal. Ano lang ni siya? Tag 58 baht lang ni siya. Nan. Tapos ang bola, request ko siya sa akong bana. Gusto niya mag-basketball exercise daw siya. Ako niya pasunod. And ang atong tripod. Ito i-open. Dili pa ako kabalo maggamit ani. Ayan, pwede pa niya siya, mataas pa niya siya. Pasensya na magsaba ka ang silingan doon. Ayan, mataas siya. May taas siya. Pwede mo siya malak. Malaki mo siya. Tripod. Oh, taas siya. Taas siya. Makastand siya. Ah, diba? Tripod. Wala ni kapo to 100 baht. Siguro mga 80 plus lang. Hey, I really like it. Para mag-vlog me. Hindi na nahirapan. Another satisfied sa akong nabid. Iba ko siya. Pasensya na, medyo saba ang silingan karon. Dili namin tigtok kung maglaba. Stainless steel. And para ako ba excited na gusto na niya mag-try naman.
magpipalit siya. Tanan ng mga electronics, mga phone na nasa Chilindo auction kaya na ay warranty na 1 year. So daghan ako napalit sa Chilindo na kipang bid ko lang like rice cooker, plancha, hair dryer, and okay man yung product. And then mas ganahan ko magpalit sa ila kay hindi naman sa nagatipid ako karon manggod na nagdaghan ang virus, so dili kay ko ganahan na magatog mall palit sa nasa. So magbid na lang ako sa Chilindo, and okay man gihapon ang ilang mga product, wala ko ano ilang pa free na cute speaker, hindi pa. So mo lang ni guys. So ipakita na ko sa inyo kung paano mag-bid sa Chilindo o kung sa pa akong mga na-bid na items na wala pa na ako na-check out kay you know naman, the budget is limited lang po. And that's it for today. Hope you enjoy watching. Thank you for watching, and hanggang dito na lang. I'm Anj, and bye! See you next time! So, ito yung mga in-order ko kanina na binuksan natin sa Chilindo. Yan. Mga price nila. So, tingnan natin. Yan, yan, yan. And, meron silang pa-free. Yan. Free lang itong LED mini speaker blue. And, ang total na nabayaran ko is 1,178.8 Thai baht. So, eto talaga ang nagagawa ng lockdown ngayon, no? Bid lang ng bid sa Chilindo. That's it, guys. Thank you.